So hello there once again mga Kalikot. Welcome again dito sa bagong episode ng ating Kalikot TV. Ang i-resolve naman natin ngayong araw is about the rattling sound dun sa front end suspension nitong ating sasakyan. So naririnig natin yung rattling sound na yun during minor bumps pag nag-move yung ating vehicle sideways. So wala siyang rattling sound pagka up and down ng movement niya. Pero pagka dumaan tayo dun sa bumpy road na ang tendency ng movement ng body ng ating sasakyan is sideways, dun natin siya naririnig. So most likely related siya dun sa stabilizer system or yung tinatawag nating roll system ng ating sasakyan. Basically nag-inspect tayo ng ating sasakyan, chinek natin yung ating mga lower control arm bushings, yung ating suspension system mismo, and yung ating mga engine support. So wala naman tayong nakitang abnormality with regards dun sa mga bushings. So ang suspect natin most likely nanggagaling siya dun sa ating stabilizer links, rack end, and yung ating tie rod ends. I-inspect natin, titignan natin yung condition ng tatlong parts na yon, yung rack end, yung tie rod end, and yung ating stabilizer links. Baka mamaya sobrang galaw na nung mga studs niya, and yun yung nagiging cause kung bakit nagkakaroon tayo ng rattling sound dito sa ating front end suspension. So samahan nyo ako mga Kalikot, and subukan natin i-resolve itong issue na rattling sound itong ating sasakyan. Pag nagpapalit tayo nitong mga ganitong parts mga Kalikot, mas maganda kung gagawin natin itong pairs. Kasi kung bumigay na yung isang part na yon, kunyari yung tie rod ends or yung rack ends, or alin man doon sa tatlo, most likely hindi na rin magtatagal yung kabila. Yung mga nabanggit kong parts na yon, mas maganda kung papalitan nyo siya ng pares na, para hindi na kayo mag-uulit dun sa kabila. Isang gawa na lang. So upon inspection, I have suspected that itong ating stabilizer link ay sobra ng maluwag. So as you can see, dapat hindi ganyan yan. Para ng gulay, oh. So ito yung isa sa mga causes, notorious causes kung bakit nagkakaroon ng parang rattling sound pagka dumadaan tayo dun sa mga minor bumps sa kalsada. So yun yung gagawin natin ngayon, and papalitan natin to para ma-resolve natin yung issue ng ating sasakyan. Sobrang gulay na yung ating stabilizer link. So pag dumadaan ka sa minor bumps guys, lumalagotok yan. So yan yung isa sa mga nagkukos kung bakit nagkakaroon tayo ng rattling sound sa ating front end suspension. Mga Kalikot, hindi kasi kasya yung ating impact drive dito sa ilalim. So gagamit tayo ng number 5 na Allen key pangontra dito sa ating tatanggaling nut. And 14mm ratchet wrench. Kasi hindi natin yan matatanggal kasi nga umiikot na nga yung pinaka then tatanggalin din natin yung dun sa kabila. So guys, ganun din yung procedure na gagawin natin. Tatanggalin din natin yung dalawang nut ng ating
stabilizer link para ma-replace natin siya. So guys, ito yung ipapalit nating stabilizer link dun sa tinanggal nating worn out na stabilizer link itong ating kotse. So ganun lang din ang gagawin yung mga kalikot kung paano nyo sa tinanggal. Ganun lang din nyo sa ibabalik. So ayan. So ayan mga kalikot, naikabit na natin yung dalawang stabilizer link ng ating sasakyan. Make sure lang mga kalikot na yung mga nuts na tinanggal natin is mahigpit para masigurado natin na walang magiging play yung ating stabilizer link dito sa ating shock absorber, and at the same time dito sa ating stabilizer bar para hindi siya magkaroon ng rattling sound. So ayan mga kalikot, tatapos na natin yung ating stabilizer link replacement procedure. Upon inspection guys, ito. So most likely ito yung pinagmumulan ng ating rattling sound kung naririnig nyo yan. Sobrang luwag na nung stud ng ating tie rod. And at the same time, kung pag tignan natin, kung pag na-check natin tong rack end natin, kung meron na ring sobrang laki ng play nung stud ng ating rack ends, kasi ito yung mga pinaka commonly causes ng mga rattling sound sa front end suspension ng mga sasakyan. So kung naririnig nyo itong tunog na ito mga kalikot, alamang dyan galing yung naririnig nating rattling sound during nakaka-encounter tayo ng mga bumps sa daan or sa kalsada. Tatanggalin natin to mga kalikot, and we're gonna check kung ano yung status nung tie rods natin and nung tatlong parts na yon, yung sinabi ko sa inyo kanina. So guys, pag nagtanggal tayo na itong tie rod, meron niyang safety clip dito sa ilalim. Ayan, kung nakikita niyo yung safety clip na yan, ito. Yan. Kailangan nating tanggalin yan para matanggal natin yung pinaka-nut ng ating tie rod. Nandyan yan mga kalikot para just in case lumuwag to yung nut natin dito sa ating tie rod, eh hindi matanggal tong tie rod natin. Kasi once na tumatakbo kayo at wala yung safety clip na yan, yung safety pin na yan dito sa ating tie rod, may tendency na ma-aksidente tayo sa daan kasi mawawalan tayo ng giya. Kumbaga hindi natin makokontrol yung direction kung saan papunta yung ating mga gulong sa harapan. So tatanggalin natin yan mga kalikot. Yan. So yun guys, tanggal na natin yung safety lock pin ng ating tie rod ends. So isi-safe keep lang natin to para mamaya pag kailangan natin di tayo mahirapan maghanap. So one more tip mga kalikot, kung wala kayong puller na pangtanggal nitong ating tie rods dito sa ating wheel assembly, huwag nyong pupukpukin dito sa sa tie rod mismo kasi pwedeng masira yung spline yan dito sa ating hub assembly. So hindi yan pinupukpok mga kalikot. Ang isa sa magandang gawin nyo dyan is kuha kayo ng jack, and iangat nyo yung jack na yan papunta dun sa nut ng ating pinaka tie rod. So yan, matigas kasi yan eh. Ayan o, muntakan din.
guys, natanggal na natin yung ating tie rod. So ito yung sinasabi kong spline mga kalikot. Ayan o, yung nandyan sa loob na yan. So yan yun o. Yan yung dyan pumapasok itong pinaka conical part ng ating tie rod. So yung mga kalikot, as you can see, sobrang lambot na ng ating rack end tsaka ng ating tie rod. So most likely dito nang gagaling yung tunog, yung rattling sound natin sa ating front end suspension. Ayan o, dapat hindi yan nagagalaw ng ganyan. And as well this one, dapat hindi yan ganyan kalambot. Yan nangyayari talaga yan mga kalikot, syempre sa tagal na rin ng panahon na ginagamit mo itong sasakyan na to, nagkakaroon talaga siya ng wear and tear. So hindi natin maiiwasan yan na talagang kailangan natin siyang palitan. So ang isang tip dito mga kalikot, para mamaya pagka binalik natin yung ating bagong rack end dito sa ating is hindi magbago yung ating camber alignment sa gulong. Sukatin natin yung yung distansya ng pinaka lock nut dito sa ating mounting bolt na to. Kasi pagka kunyari hindi nyo kinuha yon at nagkamali kayo ng setting net nitong lock nut na to doon sa ating bagong rack end, ang mangyayari niyan is pwedeng magkaroon kayo ng tabinging manibela or hindi maganda yung kain ng gulong natin sa harap. So kung just in case mangyari yun at hindi nyo nakuha yung measurement nung rack end na yan, no choice tayo kundi magpa-align ulit dun sa mga tire center. So para maiwasan natin yung dagdag gastos na yun mga kalikot, i-take note nyo yung ating measurement para mailipat natin doon sa bagong rack end na ilalagay natin. Ito yung dulo ng ating rack end. So ayan. Medyo lumuwag na. Ang kailangan lang naman natin is maluwagan. So malambot na yan dito. Ayan. So ito na yung ating lumang rack end mga kalikot. Mga kalikot, ito makikita mo na siya yung bumabangga kasi nakikita mo yung part na to. Ito, yan di ba grease yan? So most of the surface merong grease. So itong part na to, ayan medyo kita mo yung parang makintab na yan. Yan yung bumabangga dito sa ating ball socket. So ayun din meron din siyang mark dito sa ibabaw. Ayun. Ayun yung mga part na yan, ayan yan, yung mga walang grasa na yan, dyan bumabangga yan. Ayan ayan. So yan yung nagpo-produce nung rattling sound natin dito sa ating front end suspension. And we're gonna replace this with a new one para mawala yung ating rattling sound. So ito yung measurement na kailangan nyo para mailipat nyo yung sukat nito dun sa bagong rack end natin mga kalikot. So gamit lang tayo ng ruler. Yung ginawa natin dito kanina, demonstrate ko lang dun sa yung tanggal para mas madali nyo makita. So ito yung sinasabi kong unang-unang thread kung saan pumapasok yung ating pinaka tie rod end. So yan yun So galing dito sa ating lock nut papunta dun sa unang-unang thread. This one, yung magiging sukat natin. So
So yan, it's 1.6 centimeters. So mga around 16 mm yung sukat natin galing dito sa ating lock nut. So as you can see mga kaligot, ayan, no? Sobrang lambot ng yung lumang nakakabit dito na rack end. So ibig sabihin super worn out na tong rack end natin na to. And most likely dito nang gagaling yung rattling sound dun sa ating front end suspension. Unlike this one, kahit pwersahin mo, matigas talaga siya. So dapat ganito yung condition ng ating mga rack ends para hindi siya mag-produce ng rattling sound, para makontrol niya, kumbaga malimit yung movement ng ating rack end, hindi siya umabot dito sa ating ito yung ball socket ng ating pinaka-rod. Kasi pag wala ng control yan, papalo yan dun sa ating ball socket, yun yung magkukos ng rattling sound dun sa ating front end suspension. So ibabalik na natin to. So guys, unahin natin itong rubber boot. And then itong lock ng ating pinaka rubber boot. Ikabit na natin dito kasi mamaya doon sa ilalim mahirap na inikabit. Then yung ating lock nut. So dito natin kakailanganin yung 1.6 cm or yung 16 mm na sukat natin para hindi magbago yung camber alignment natin dito sa front. So ita-transfer lang natin yung sukat from dun sa unang thread. So ayan. Okay. So ayan, i-transfer na natin yung sukat dun sa ating lock nut and pwede na nating ibalik o ikabit yung ating rack end dito sa ating electronic power steering. So huwag nyo kalimutan yung washer. Sa ating front end suspension, which is yung tie rod end and rack end and yung ating stabilizer link. So nagawa na natin yung dito sa kanan, kung ano yung procedure na ginawa natin dito sa right side ng ating sasakyan is uulitin mo lang dun sa kabila. So kung nagustuhan mo itong video na itong mga kaligot, don't forget to like it, and kung nakatulong ito sa'yo, don't forget to share it to others para yung mga gustong magpalit ng kanilang mga tie rod ends and rack ends and stabilizer link ng kanilang mga sasakyan is makatulong itong video na ito sa kanila para mag-guide sila and para ma-install nila ng mas madali yung mga parts na yun sa kanilang mga sasakyan. And don't forget to subscribe mga kaligot para mas lalo tayo maging updated sa mga susunod pa nating mga videos dito sa ating Kaligot TV. So until next time, paalam!